Yabo na to. Yun! Ayan, ito na pa. Wow! Welcome back mga ka-studio to another kainan session. And for today's episode po mga ka-studio, kakaiba dahil first time namin matikman ang kansi. Yan. Yan. Ito po ay isang Ilonggo dish po. A combination of bulalo and sinigang. So mayroong asim kunti yung sabaw niya mga studio. Nabili namin to sa Coles Kansi. First time po dito sa Cebu na store mga studio. Ang daming positive feedback. Kaya gusto naming matikman dahil madaming order sa kanila. So ito po yung Coles Kansi. Ang tawag dito sa dish na to ay kansi daw. So mayroon to siyang bulalo, bone marrow. Nag-additional lang po kami kasi pwede kang mag-additional ng bone marrow po for 70 pesos po yung halaga. So ito, nag-additional ako ng 5 bone marrow mga studio kasi yung itong isa dito to. Yes. Bali 400 pesos po. Malaki na po siya. Ang dami ng mga kuan mo. Yan oh. Pang bulalo. Yung mga unod na. Nakuna na namin to kasi kumain na si Sax mga ka-studio ba. So ayan mga ka-studio, hindi na natin patatagalin to. Excited na din kami sa bulalo. Pray muna tayo bago mag-start kumain. Lord God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance and protection. Amen. Amen. Tara po. Excited ka na bang? Yes, gutom na ako. Yan, mayroon din kami ditong orange saka kiwi. Yan. Yan, bigyan kita dito mo. Tabi ko muna to siya. Wala na kaming serving spoon mga ka-studio kasi konti lang naman to. Yan, meron dito sa abaw. Mayroon pala. Yan oh. Sa'yo lang yan. Sa'yo, akin to. Thank you, Pang. Wow. Sabaw, manghigop ka lang dyan, mang. Kuha ha. Wow. Kain po tayo. Madaplin tani, mga. Kira? Sige. Para di maalihan na itong kanon. Kain po tayo, mga ka-studio. Sa lahat po na nanonood ngayon, kain po tayo. Hinhigop tag sabaw. Maasim na kunti pa. Ang sarap po. May bulalo nga na mayroong sinigang. Mainit pa po yung sabaw. Ininit namin dito sa bahay pagdating. Tsaka ang lambot ng kuan pa no? Ng unod. Tamang-tama sa maulan na panahon. Sarap mang. Sobrang sarap. Kaya pala madami nag-orders kanila. Lagi silang sold out. Repeat orders. Daming repeat orders. Ang mga unod mga ka-studio, melts in the mouth. Ito sobrang lambot. Sa sobrang lambot po. Ang sarap po talaga. Kahit yung kuan niya pang yung mataba na part ba no? Sobrang lambot din po. May asim siya kunti. Ang sarap pala nito, no? Ilonggo dish. Kas kayo kanon. Tapos kanon ni 1 hour ba tayo bahaw? Sabaw ba? Ulam na. Ito tayo.
Kita yung bulalo dyan mga studio. Grabe yung dami yung. Yabo na to. Ito ang nugiton. O yan na to. Yan. Ay. Ayaw niya pang. Ayaw niya talaga. Muntik. Malapit na oh. Wow, nahulog na siya. Mukhang laki ng bulalo dito. Ayan. Wala, grabe. Wow. Pahiram ako ng kuan. Ayaw niya man. Ayan. Pagita na imo mo. Kuaw. Kadako mo. Ay, grabe. Hala. Sus. Mas grabe anak pang. Yan, dapat pala. Dito siya, oh. Yan po, wow. Yan, natilok na mo studio. Dara, kadako pang. Wow. Tilukan na ako siya, be. Ay, di ka sa igo akong kutsara. At ato ning tilawan. Sige. Kadako ning bulalo. Ako na mo. First time namin nagkain ng ganito kadami na bulalo ba? Bunmaro. Maro. Yan. Tangan na to kanon. Di ka ni high blood ni. Yan oh. Kain po. Tayo. Sarap na. Pirting lami agyod. Grabe. Isa pa nga. Rice with sabaw. Madaming bunmaro. Yan. Kain tayo. Ito pa. Sobrang sarap. Di yun kamahayan dahil ni. Kalami kayo no? Isa pa nga. Ang huwam ko nung kumang. Itong kuhan mo. Yun yung pinakamalaki yung nauna ko mo. Pero ito mukhang maliit na lang yung bunmaro. Wow, kunti na lang pala. Yan. Yan, ito sa akin, oh. Talaga lahat, oh. Kita. Kahit pala yung kuan. Yung bunmaro lang. Ayan, ito na pa. Wow! Wow! Kadako! Ganda ng laman. Ito po. Laki niya. Grabe po. Yan. Try ko to isang subo pang. Wow! Grabe yun ah. Lasa lang. Tingnan nga natin kung mahulog ba to. Mukhang mahulog ba. Yay! Yun! Ang laki. Grabe! The best mga bunmaro nila dun sa kuhan ba? Cool Kansi. Highly recommended po sa mga mahilig dito sa ganito mga pagkain. Kuya pala binabalik-balikan yung kuan nila. Kaya pala oh, wala nang laman. Okay. Ngatlo. Wala na. Yan, pero hindi ko na siya isang subo pang. Yan oh. Isang subo mga kasudyo. Bunmaro, sobrang laki. Lagyan ko siya ng rice, tsaka ito. Sarap po. Sinsya na po sa break ng bike. That's it mga kasudyo. Grabe ubos oy.
Masarap ang combination niya pa. Meron siyang, ano, na ay unod, na ay kanon, na ay sabaw. Na naapoy bunmarong. Yan yung the best talaga na kombinasyon. Highly recommended po talaga. Coles Kansi. Ang sarap eh. Ito, mayroon pa kami dito kung ano. Orange. Orange. Anaon na siya pa. Naumay ako sa kuan pa. Ay. Yan. Ako kadaot diri mo. Tamis. Dadapi sa way daot. Wala ng umay ba? Oh my God. Ang init. Kiwi muna. Panalo sa sarap po. Ay. Last. Bone marrow. Ang init na pang. Unta ni trikban? Tamis po nito. Ang sarap po. Ay. Kuha ko ng drinks. Thank you pa. Ito yan sa'yo. Sobrang enjoy namin ang pagkain ngayon mga studio. Sana po. Sarap po. Excuse me po. Sana po nag-enjoy din po kayo. Grabe. Shout out kay Nanay Suraida Baranda de Leon. Shout out din kay Janet Salulugan. Shout out din sa silingan na mo nga nagmukbang din. Verdelos Duo. Shout out Ira Gonzalez. Saijan Dagami from Doha, Qatar. Pearl Ayadi. JJ Cruz. Anali Alpichi. Tilma Adino. Jalo Sibling from Mawab. 3D Magat. Ruma and Nika. Jerry De La Cruz and family. Terence Bakiran from Midsayap. Cindy Medina, ito po mayroong channel. Juby Abila from Malaysia. Hello. Maria Gilda Aquino sa mga anak niya na si Idsen at si Jel Frances, sa manugang niya na si Jing at sa apong si Princess. Hello po sa inyo Makmak Aitoriaga from Iligan City. Winsisley and Manfred Stats from Austria. lahat. Hello. Laila Datsunik, Maria Mercedes Pinay Best, Wins Martin Martinez TV, Ralph Mananggit at Rosita Olisco. So ayun na po lahat ng shoutout mga studio. Sana po nag-enjoy kayo sa kainam namin for today's episode po. Grabe po, ang sarap, no? Yes. Ubus po lahat, walang natira. Kulang pa nga ng kanin.
So that's it mga studio for today's episode. Bye for now and kita-kits sa susunod na mukbang. Bye-bye!